Yan sila nakatira. Yan, dyan sila nakatira. Yung pulang dito agabi yun, dito. Yung sapot ng brown, no. Yan, ito yung brown. So ito yung isa. Ito yung orange. Sige may. Yung orange o yung natalo dun sa brown natin. So yan siya. So ito. Yan o. So hindi siya nagbahay, no. Pahinga lang yan. Pero tingnan natin yung isa. Isa yan. Tingnan natin yung isa pa dito. Ito hindi ko alam kung magbabahay ito. So ito yung matapang natin na gagamba, no. Talagang matibay yan. So tingnan natin kung may magbabahay sa kanila. Ito siguro tingin ko baka magbahay ito. Kasi maganda-ganda yung pwesto niya, no. Yan. So tingnan natin yung iba. Natin pa yung isa. Dito lang yun, ah. So hanapin lang muna natin daw. Sapot lang naman yan eh. So yun yung isa. Kasi pinakawalan ko dito. Ayun, ito yung isa. Yung itim. So dalawa yung itim natin, no. Yan. Sapot siya sa taas. So nandito lang yan, madali lang naman hanapin yan unless pumunta talaga sa dingding. Tomorrow. So yun ang sa inyo mga kaji, kakagising na natin. So tignan natin kung mahanap pa natin yung mga gagamba, no. Yung pinakawalan ko dito. Kasi may isa nagbahay, pero tignan natin, ha. So may nagbahay, oh. Isa. So yung pula hanapin muna natin, no. So saan ba yun? Yung pulang dito agabi yun, dito. Hindi ko alam kung sapot niya to o sa camel, kasi mukhang camel to eh. Mukhang bahay ng camel, mga kaji. So ito muna yung pula. Dito hanapin natin yung sapot ng pulo. Then dito siya, oh. Pumunta siya dito. Ito sapot nito. Ayan, oh. Ayan ang gagalaw, oh. Sapot ng pula. So hanggang dito pumunta siya dito. Ayan, tingnan dyan. Dito sa ilalim. So wala dito yung wala dito yung pulahin. So may sapot pa dito sa baba. So wala, ano. Lamig sa dingding yan. Dito yung pulahin. Pero yung brown, dito yung brown kagabi. Yung sapot ng brown, oh. Yan, ito yung brown. Yung panalo dun sa pula. So nandito lang siya. Ayan siya. Yung brown, oh. Yung brown. So ang bilis lang siya nakita, no. Yung pula hindi ko makita. Tingnan natin sa gabi, nakarating dito. So yan, nakikita na kagad yung itim. Ito yung sapot niya kagabi, oh. Ayan, sapot niya. So itim hindi naman umalis, nandito lang siya. Uy, bakit tumalun? Ayan siya.
Yan. Ano ito? So, gusto kong hanapin dito yung camel. Hanapin yung camel. Ito. Yung ano yung camel, oh. Camel to. Kasi yung bahay niya ganyan, oh. Nakita niyo ba yan? Ganyan yung itsura niya. Bahay ng camel yan. Eternity later. Sa tingin ko nakita ko na yung camel, no? Pakita natin sa inyo paano maghanap ng camel. So ang camel kasi mga kajino, mga guys, so yung sapot niya yan. Kasi yung camel talaga tatago yan doon sa mga sa kahoy niya. So yan, ang layo. Ito yung pinanggalingan niya, yung banda, ito yung bahay niya. Yan, layo, no? Ito, nakating siya dito. Sapot niya pa rin to. Yan, sapot pa rin niya yan. Ayan, o. Sapot pa rin. So yan, hanggang makarating siya dito. Makarating siya dito hanggang nakababa siya dito. Yan, o, binaba niya yung sapot niya dito. Yan, isipin nyo galing siya doon, dito siya nakarating dyan, kahit dito, dyan, yan, yan, pumunta dyan, ito yung sapot nyo, yan, tapos galing dito, bumaba, yan, pumunta dito, yung sapot nyo, sapot nya, tapos yun dito, may sapot pa siya dito sa ilalim, yan, hanggang yan na. So tingnan natin. Yan yung camel, oh, galing. Kalapate namin dito, no? Ayun, no? Yung puti na sa taas. May puti pa kami dito, mga kalya. Okay, lumipad ka. Ayun, no? So meron pa to, may puti pa kami dito. So lumipad yung isa, 5 na lang sila. 6 to, may puti kami. Sa yung malaking lalaki na sa taas. Ayun, no? Pakita ko lang sa inyo, no? Lapit lang natin, no? Yung puti, wala yung puti, ah. So yun lang, no? Yung puti pa tayo dyan. Hindi napakain natin dito. Dyan nakatira yan sa mangga. May lap to, yung puti, mabait yung puti dito. Napakain natin. Laga namin dito yan. Ito pala yung lalaki, bumaba na pala. Ganda-ganda to. Yung puti nasa taas pa yun. So yan yung kalapate natin dito. Yung bahay na doon, no? Yung mangga doon. Yan sila nakatiro. Yan, dyan sila nakatira. Dito natutulog yung iba. Yan. So kitin natin ang mangga mamaya dito. Kalapate.
yun lang, no. Hindi na natin mahanap yung pula. So dalawa lang nakita natin. Yung pula, kita kasi ako sa apot, nakapapunta doon sa pader. So sa malamang yun kinain ng butigi. So yun lang. Basta maghanap tayo mga kadya. Tignan natin kung anong magawa natin dito. Medyo naguguluhan din tayo kasi ang hirap. Wala akong sa itong gagamba mga kadya talaga ngayon kasi hindi pa season. So yun lang, maraming salamat po and God bless ulit sa inyo lahat.